Saan ka pupunta? Ayun, si Hana makulit. Aakyat na si Hana doon. Aakyat na siya. Ito, galing ah. Agad ka na rito. Asan na si Ate Jen? Hmm?
Hindi ko na i-video tuloy. Oh, malalim dyan. Here! What? Pagod? Pagod ka? Jen, napansad Jay sang kangatuan. Oh, malalim. Man! Go! Mataas yung ano mo, slide mo. Mataas yung slide mo. Mataas yung slide mo. Doon ka pala sa kabila nag-slide. Doon siya nag-slide sa kabila. Saan si Hana na? Si Hana. Did you enjoy the play? Sige nga. Can you cross? Nga, cross ka nga. Go, go. Ka na.